So ayun guys, yaong kami ngunyan digdi sa tabako. Ayan, siyempre ho ninyo nga sa kuyang misis nagparahana pa o kay niyaon na palang digdi. Nainot na palang sa muya. O, diba? O yan kaising trapal ang babakalon minata. Iyo yan ang binakal mo. Ay nako, Rinoleum bagay yan bako man iyan trapal. O, suli na nga guys kami dahil barato ligdi. So sa muyang na bakala na ini. Ayan, shout out sa luwang nagbabantay digdi na talagang inasikaso tulosan sa muyang pagbakal kaya trapal. O, diba? So, ayun nga guys, dahil trapal yung bibili namin, eto na yung Rinoleum na inano ng aking misis. At eto nga guys, namimili kami. Ang sabi ng misis ko parang eto, pero tiningnan ko itong pinakamahaba para sigurado. Ayan nga guys, sigurado na yan ako na ito na nga, medyo nga lang talaga manipis kasi yan yung pinakamahaba. Wala nang mahaba na iba, kundi yan lang. Wala na akong ibang pagpipilian, pero dito lang yan kasi dito lang yung medyo mura-mura ang trapal. Kita nyo naman, yan ay 75 ang yarda. Yan, hindi metros. Pero yung sinukat ko naman yung aking metros, ayan, sinukat pa yung metros. Hindi, siyempre sinukat ko yung aking canopy kung hanggang saan nilalagay yung trapal at kung ilang metro. Ayan naman, at kumuha naman ako dyan ng 6 na yards. Ayan, kasi 5 metro lang naman yung aking paglalagyan kasi na yung 6 na yards dyan. O diba? At eto nga guys, habang pinipili ko, eto naman yung anagis ko kung saan at kung sino pinagbibidyohan. O yan, ayan na nga, sinukat na yung 6 na yards at tingnan natin kung kasya na nga yung 6 na yards dyan para maano natin kung talagang yun na. Ayan, tinanong pa nga ako ni ate at sinigurado bago niya yung putulin kung 6 na yards ba. Sabi ko, nung pinutol na, sabi ko nga sa kanya, kako, ay 5 pala. O, tawa lang si ate. Kasi baka mamaya ay magkamali. O, siyempre, kapag pati yan pinutol, alam na, kapag pinutol yan, kaya sinisigurado nila kasi magiging kanilang babayaran niyan pag mali yung putol. O, kaya eto nga guys, naputol na at eto, nag-aantay na lang kami dito ng papel na galing sa kanila para alam na kung pagdating sa cashier, alam nyo na kung ilan ang babayaran nyo. O, diba? Kaya guys, dito lang yan matatagpuan kung gusto nyo ng murang trapal. Mayroon naman silang 55 and magkano kaya yung yung yards niyan? Ay eto lang dito yung pinakamura-mura, kaya dito na kami bumili. O, di ba? Eto na nga, mapunta na sila ng cashier para naman magbayad na niyan. O, shoutout kay ating cashier. O, di ba? At konti lang yung pila, kaya kami na agad yung sunod. O, kaya guys, ayan, chinek muna kung tama ba yung yung nakasulat doon. Ayan, shout out din kay ate. Ayan, kaya salamatan sa inyo diyan lahat.